Yes, open tayo for the seller doon sa mga patindahan na gusto mag-resell or sa mga online seller na gusto mo punta lang kayo sa shop. Tapos mabigyan ko kayo ng magandang deal. Yun yung maganda. Kasi once na mas maaga kayo nagpunta, mas maganda yung deal na mabibigay ko sa inyo. Yo, what's up sa mga katropa natin dyan? Yes. It's another day, another video, and another blessing. Naalala nyo yung last vlog natin dun sa shop ni Boss Mark dito sa Paliparan. Sinabi niya na may papagamit siya sa ating helmet. I-sponsor niya sa atin. Alright, ngayon na yung araw na pupuntahan natin yon. So ngayon pa lang nagpapasalamat na ako kay Boss Mark at sa buong team Mark Motorcycle Shop. Alright, so sa mga gustong umorder or kailangan ng mga pyesa, underbone, scooter, lahat ng scooter meron doon. Kumbaga yung mga item na makikita nyo sa Caloocan makikita nyo rin doon. Then yung price mga katropa, yun yung nakakatuwa kasi nga price yung Caloocan din talaga at open sila for reseller. So para sa mga katropa natin dyan na reseller, nagbabalak mag wholesale, mag resell, magbabalak mag online seller, pwede kayong mag inquire kay Boss Mark. Ayan sa screen lalagay natin yung contact number ni Boss Mark. Alright, so PM nyo lang siya, text nyo lang siya kung may question kayo about sa mga items na gusto nyong order para ma-assist kayo. So tara, puntahan na natin. May mga nababasa akong comment dyan, no? Nagtatanong ng top speed. Sa ngayon mga katropa, wala pa tayong top speed nito. Hindi pa tayo makakapag top speed kasi nga hindi pa tayo nakapagpalit ng lining. Di ko pa naasikaso, inuna ko muna yung mga pwedeng palitan ng ako na lang, no? So kaya ihuhuli natin yung lining or depende pag nagkaroon tayo ng time, papalitan na natin para ano na natin kasi wala pa siya, sliding pa talaga siya. Ayun, sa mga hindi pa nakakaalam ng shop, eto lang, ganito lang itong way na to mga katropa, Paliparan Road, no? Alright, pag galing kayo ng Molino mga katropa, SM Molino, pagdating nyo ng Paliparan, ayan makikita nyo yung Jollibee, may Chowking. Tapos pagdating nyo rito sa 7-Eleven, ayan stoplight kasi to pero patay kasi stoplight sa ngayon. Kakanan na ka dyan mga katropa papuntang area. Ayan, yan makikita nyo 7-Eleven, Kanto, Chowking, tapos Jollibee. Tapos kakanan na tayo rito. Tapos baybayin nyo lang, dire-diretso lang, bandang kanan lang din yun, madadaanan na natin mismo. So diretsoin nyo lang to. So wag kayong hindi na kayo makakarating sa dulo, no? Sa dulo na ito kasi dulo na ito intersection na rin So bandang dito lang, bandang kalagitnaan lang tong shop na to. So magbagal na kayo pag nakita nyo na to mga nakikita nyo. Bandang kanan lang mga katropa. Ayan, pag lumagpas na kayo rito sa mga bakod na yero, ayan makikita nyo na Mark Motorcycle Shop. Eto, dito kakanan na tayo rito. So ayan, makikita nyo yung ganyang shop. Dito na yung mga katropa, ang shop ni Boss Mark. Alright, natin kung nandyan na si Boss Mark. So pa, basta nagawa? Wala pa, no? Dito na kayo si Boss Mark? Oo. Boss Mark, good morning.
Wala na, nabenta ko na yun. Subok muna tayo ng tunog mamaw. Moments later. So pare, ito. Alright. Ito yung para sa'yo. Ayan. Wow. Ito yung Gile natin na helmet ha. So buksan natin pare. Ano ako na magbubukas? Oo, syempre para sa'yo yan eh. Unboxing natin to mga katropa. Oo. Ayan. Italian design siya. Italian design. Oo. Actually hindi baka magtaka sila ha. Si Gile is clear helmets lang. Kaya clear na Lens. lens lang. Ayun. So yung binigay natin sa'yo, syempre, this is for you. So binigyan ka rin namin ng extra lens niya, which is cost 900 pesos. Okay. So Oo. pwede naman silang mag-avail ng Yes, pwede lens. sila mag-avail. So meron tayong iridium chrome, iridium Chrome, blue, ano tawag dito, yung mga smoke. Smoke. Pero it includes syempre sa iyo yung clear lens. Para kung Okay. sakaling gusto mong gamitin siya as Pang-gabi, for no? everyday use or gabi, di ba? Pwede to. Ito kasi mostly pang porme. Sa Oo. pang day ride di ba? Pang day, oo. Oo. Para since iwas ilaw. nag-uulan, medyo Oo. hindi convenient para sa akin pag ganito eh. Oo. Diba? Tapos bibigyan na lang kita doon ng anti-fog film. Para ayan. ma-video mo lang sa susunod mo na na may anti-fog film tayo na dinidikit siya sa loob. Actually, dito na siya dinidikit. Kasi yung issue ko dun sa isa kong lens, etong Oo. gamit ko ngayon, pag Oo. tuminga ako, Medyo ano talaga. magmo-moist talaga. Moist. Oo. Ang hirap eh. Tapos kapag naulan, kailangan mo medyo i-air vent ng Oo, konti. para mawala mapumasok yung ng moist. Hangin, Oo. mawala yung moist. Pero ngayon, meron tayong item doon. Parang cost lang yun, 170 pesos lang yun. Pero, ang tagal mo na siya magagamit actually. So, yung iba na parang benta sticker? Na, sticker lang siya. Okay, sticker. Sticker lang siya. Pero, ito yung i-avoid din nyo. Avoid using alcohol, number 1. Kasi, meron siyang parang patong na nagpapa-anti-fog film sa kanya. Na pag nilagyan mo siya ng alcohol or any chemical na magre-react doon, mawawala yung effect niya. Okay. So, ang paglinis sa kanya mostly is punas lang. Punas lang, tubig Oo, lang, okay. Malinis naman siya lang. Wala namang kahit ano di ba? Oo. Okay. So, ito, napapansin nyo, walang ICC sticker. Oo, Di ba? May difference kasi between ICC sticker and yung tinatawag natin na ganito sticker. Sorry ito yung ibang sticker na tinatawag. Nalimutan ko yung technical term sa kanya. Pero, ang advantage kasi ng once na may ganito is from the factory, pinupuntahan ko ng ICC maker, yung quality, yung mga quality control, ganyan. Tapos, binibigyan sila ng license, which is ito nga po yon, license number. Kaya makikita nyo yan dyan. Kapag na-check nila yung company or yung mismo manufacturing, kung good and quality helmets talaga. Comparing to ICC sticker, ang ICC sticker kasi is, nagpo-propose for example, si Gile, nagpo-propose siya ng kay ICC na ito yung helmet ko, ito yung mga quality controls ko, ito yung mga test na ginawa namin, pinapasa lang nila. Without, ang kaibahan nito dito sa sticker na to is, personally, pupunta yung quality control, papakita sa kanya kung paano siya katibay, drop test, lahat. So, dun lahat siya. Pero, yun yung pinagkaiba ha. Ito mismong nakikita mismo nung mismo quality control. Then from ICC, papasa lang yung papers, documents, something ganyan. And then, dun lang sila bibigyan ng sticker kung approved. Diba? So, ito, hindi na natin kailangan ng ICC sticker kasi mismo mga quality check ang nagpunta sa company, sa manufacturer na very safety talaga siya. Yun lang yung advantage nito actually. This is one of the advantage of Gile. Ayan. Bukod doon sa sinasabi natin na designs, actually, very competitive designs. Napakaganda ng designs niya. Ayan. Ganda ng design niya. Yeah. So, yun lang isang one hit point lang talaga na may offer ko from the Gile itself. Okay. Variety ng colors, sir. Marami. Variety ng colors, marami actually. Meron na tinatawag na Decal 1, Decal 2, and Decal 3. So, each decals, iba-iba yung designs na yun.
So, meron din tayong mga plain colors. View. I-try mo nga. This is XL ha. Okay. XL. Ayan. So, pakita natin. Sakto lang ba? Sakto-sakto lang. Good. Pressure, maluwag, wala. Sakto lang. Sakto-sakto lang. Sakto lang. Oo. Kasi pag nag-large tayo, baka iniisip ko. Masikip. Oo, baka maging super ipit na ipit. Ito sakto lang. Pag nag-mask ka or nag-bonnet ka, Mhm. ayun. Okay, good. So mamaya gagawin ulit natin to ng view sa maliwanag, no, kasi medyo madilim dito. Para mas makita yung maigi yung ano. Against the light nga ayo. Gagawin na lang ulit natin to ng another video, mga katropa. A few inches later. Pala, pasalamat na muna tayo kay Sir Jetro. Sir Jetro, salamat pala dun sa binigyan yung helmet for Victor, kay Librandos po. Then, Okay. yun. Hardcore Brothers, salamat po para dito sa helmet natin na to. Saka sa lahat ng suporta na binigay niyo sa amin sa shop. Ayun lang. Okay. So pare, ikaw na bahala rito, and then alam ko bibigyan ka naman ng safety niyan actually. Okay, so kung maganda rin naman talaga ang quality na ito. So ayun, maraming salamat Boss Mark ulit. Pare, thank you, thank you, Okay. thank you ha. Sige. So ayun mga katropa, ito kasi Yes. open for reseller yung ganito. Yes, open tayo for the seller ha. Doon sa mga ibang tindahan na gusto mag-resell or sa mga online seller na gusto mo punta lang kayo sa shop. Kasi actually kung mag-uusap tayo through phone, through PM, napakahirap eh. Saka yung mga sobrang, designs, hindi rin namin lahat kasi kahit naman naman siguro sa bodega, di ba kanina medyo masikip. Sobrang dami. Kaya ayusin pa namin lahat. Pero yung mga malalayo, pwede nyo kami kontakin. Pero yung sa mga malalapit, around dito lang, Cavite, malapit lang. Pwede nyo kami puntahan dito. Drop by na kayo rito para mapag-usapan kung ano. Tapos mabigyan ko kayo ng magandang deal. Yun yung maganda. Kasi once na mas maaga kayo nagpunta, mas maganda yung deal na mabibigay ko sa inyo. Oo. Yun. So, Tsaka ito kasi dito sa Cavite tayo pa lang yung opo, tayo pala distributor na itong brand na to. Actually tayo yung distributor ng buong Cavite. Buong Cavite, Yes, alright. even yung mga nasa Las Piñas area, atin nandito sa may bandang ayan, hawakan na rin natin yan. Later Okay. on, soon. So ayun mga katropa, so wag na kayo magpauli kasi nga ito yung bago nating product dito. So Yes. siguradong tatangkiligan dito kasi nga yung quality niya, so halos di naman nagkakalayo dun sa mga existing na branded Yes, ones, yung mga leading brands. Yes, Tama. so yun lang mga katropa. So kung may tanong kayo tungkol dito regarding kung gusto niyo business about dito, kontakin niyo lang si Yes. Boss Mark. Lalagay ko sa screen yung contact number. Kung malapit lang kayo, di drop by na kayo rito. Paliparan lang to mga katropa. Alright. Subscribers ka na ngayon? 70? 79. 979? Ah. Pag nag 100k si Librandos, bibigyan ko rin siya ng isa pang helmet pa. Yun. For free na ipaparapol natin. Yun. Road to 100k tayo. Yun mga katropa. Tapos ipapagpaparapol tayo ng another. Ng isa pa. Yes, another Geely brand. Alright. So yun lang. Ang Geely helmet ibibigay natin sa inyo for free. So bahala na si Librandos doon kung anong gagawin niya. Yes. Pero kailangan mag 100k muna. Road to 100k tayo pare. Yun. Maraming salamat Dos. Maraming salamat. Okay, So ayun mga katropa, pauwi na tayo. Nakuha na natin yung regalo sa atin ni Boss Mark at regalo ng Geely. Or gagawin natin ng another video. Yung titignan natin kasi di ko pa rin nakakita maigi, di ko pa na-inspect. Pero nakita ko lang yung itsura niya. Talagang competitive din yung design niya mga katropa. Tsaka yung unang nagustuhan ko yung gaan. Pero sa gagawa na lang ulit natin ng video. Alright. Hanggang dito na lang muna tong natin video natin Maraming salamat sa mga nanood at sa suporta nyo. Kundi dahil sa inyo hindi tayo aabot sa ganito. At yun pa mga katropa, road to 100k tayo. So pag naka 100k tayo, parapol tayo na helmet. Alright, narinig naman siguro yung sinabi ni Boss Mark. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na mga katropa para updated kayo sa mga bago nating video.